Hi guys! Kenny here and welcome back. It's been a hot minute since my last full makeup tutorial dito sa aking channel, kaya naman today, ayun po yung gagawin natin. Actually, yung makeup look na gagawin natin sa video na to is one of my current go-to makeup looks, especially since nagtatrabaho ako from home. Kaya for those of you na naghahanap ng makeup look na perfect para sa work from home, for online class, for online meeting, and also kung meron kayong online date. Sobrang uso niya kasi ngayon sa Zoom. Eto guys, today gagawa tayo ng makeup look na perfect sa mga ganung ganap. Aside from that, I'm also going to be sharing with you a very quick and easy skincare routine na ginagawa ko kapag magme-makeup ako and also on a daily basis. Most especially kapag wala akong time and gusto ko ng madalian but effective na skincare. So yun guys, if you want to know kung anong makeup look yung gagawin natin today and kung anong skincare routine yung ginagawa ko, you guys know what to do, just keep on watching. Before we proceed sa pag-apply ng makeup, mag-skincare muna tayo. Ito actually yung current go-to skincare routine ko. Kahit hindi ako nagme-makeup, ginagawa ko siya, especially kapag wala ako masyadong time. Sobrang bilis niya kasi at effective, kaya ayun guys, simulan na natin. By the way guys, nakapag-wash na ako ng face, and ito yung face ko before applying any skincare. And unfortunately, hindi ganun kaganda yung skin ko ngayon, especially dito sa area na to because of wearing face mask. Which is kind of sad, I'm not gonna lie. Since kakatapos ko lang maghilamos guys and dry yung aking face, ang gagawin ko is i-hydrate ko siya. And sa video na to, yung gagamitin ko is yung bagong product ng Olay, and ito yung kanilang Essence Water. This one comes into variants. First one is called White Radiance and perfect siya for daytime, and ito namang isa is called Regenerist and perfect siya for nighttime. For those of you na ang hanap sa Essence Water is yung gagawing plump, radiant, and dewy yung skin nyo, dito kayo kay White Radiance. And for those of you naman na ang gusto sa Essence Water is yung gagawin ding plump yung skin but also smoother and firmer, dito kayo kay Regenerist na Essence Water. Sa video na to, ang gagamitin ko is yung White Radiance variant, which is my favorite kasi talagang maganda siya sa skin, guys. And makikita nyo mamaya kung gaano ka-dewy and radiant yung skin kapag ito yung ginamit nyo. To apply this, pwede kayong gumamit ng cotton pads, but personally, ako guys, ang ginagawa ko is kamay lang yung ginagamit ko. Kapag kasi cotton pad yung gamit, sayang guys, sinisip-sip lang ng cotton pad yung product. Hindi kagaya ng kapag kamay yung ginamit, diba? Talagang lahat ng product na pupunta sa face and medyo na-warm up din siya. Tapos guys, kapag ina-apply ko siya sa face, ang ginagawa ko is tinatap ko lang siya like that. Basically, para ka lang nagtatap ng photo sa Instagram. But with this one, skincare naman siya. Tapos ayan, minamassage ko din siya using my finger. Nakaka-relax kasi siya guys kapag ginaganti nyo sa skin. Kaya I suggest na kung gagamitin nyo tong Essence Water, itap nyo siya or kaya ganyan, i-massage nyo sa skin. Dito din sa neck guys, huwag nyo kakalimutang ilagay yung essence or kahit anong skincare kasi part din siya ng ating face. And look at that glow, diba? Kung i-compare nyo siya kanina sa skin ko, ngayon, oh, it looks dewy, it looks healthy, and more radiant na. Kung hindi ko pa na-mention, this one contains 99% niacinamide and alam naman natin, di ba, na sobrang daming benefits ng niacinamide sa skin. Nakakatulong siya to reduce pigmentation, yellowness, blotchiness. It also helps reduce fine lines, sebum, and yung mga large and visible pores. Kaya naman kung isa sa mga yun yung concerns nyo sa skin, this one guys, okay na okay siyang gamitin. I'm very sure that a lot of you are going to ask if this product is perfect for all skin types, and the answer is yes. Whether you have combination, normal, dry, or oily skin, okay na okay to, but this one works best if you have dry skin. Even for pregnant and breastfeeding moms, you can also use this because safe siya. Sa lahat ng water essence na nasubukan ko in the past, this is probably one of my most favorite because mabilis siyang ma-absorb ng skin. Yung iba kasing nasubukan ko before, parang kapag in-apply nyo sa skin, it sits on top lang. You really need to work hard para ma-absorb siya ng skin. But this one, sobrang effortless gamitin ito and konting tap lang sa face. Kapag nilalagay ito, ma-absorb na agad siya. Actually, sobrang instant nga ng effect na binibigay nito sa skin kasi kapag nilagay nyo siya sa face, makikita nyo talaga ng sobrang aliwalas ng skin. Very glowy and healthy tignan ng skin kapag ginagamit to. Tsaka mas plump tignan yung skin kasi merong mga essence, di ba, na kapag nilagay nyo sa face, after a few seconds, parang wala na. I mean, parang ka lang naglagay ng water tapos ang dry na ulit tignan ng skin. But with this one, etong ang Olay Essence Water na to, talagang na-maintain itong product na to yung pagiging plump and radiant looking ng skin all throughout the day. It also doesn't feel sticky, which I love, and talagang kapag hinawakan nyo yung skin, mafe-feel nyo na sobrang plump ng feeling niya. Also guys, another thing na na-notice ko about this product is that kapag in-apply nyo siya prior to applying your serum or yung cream nyo sa face, mas mabilis na penetrate ng ginagamit kong product yung aking skin. Kaya super nakaka-happy, di ba? Kasi it doesn't take up so much time and feeling ko magiging staple na talaga to sa skincare routine ko. This time, mag-proceed naman tayo sa serum, and yung gagamitin ko sa video na to is actually from Olay as well, and this one is yung kanilang White Radiance Light Perfecting Essence. So with this one guys, ang ginagawa ko is kumukuha lang ako ng isang pump
Ganyan lang na amount. Tapos, pinafocus ko lang siya sa mga parts ng face ko na gusto kong lagyan. Actually, sa buong face ko naman siya nilalagay, but I don't know. Nakasanayan ko lang talaga yung parang ganitong process. Tapos, nirarub ko lang siya or ini-spread sa face using upward motion. Tapos, medyo tinatap-tap-tap ko lang din siya using my fingers. And look at that, diba? Super bilis na absorb ng skin ko yung serum na ginamit natin because of the Olay water essence. To further hydrate and moisturize my face, ang gagamitin ko naman is itong Olay Regenerist Micro Sculpting Cream. Actually, sobrang picky ko pagdating sa mga face cream na ginagamit because ayoko nung malagkit. And this one I really like kasi hindi siya malagkit. So this one guys, ang ginagawa ko is nirarub ko muna siya sa finger to warm up the product. Tapos ayan, ina-apply ko lang siya sa buong face ko. This is actually my current go-to skincare routine, especially now that I don't have enough time. Ito yung serum and cream na ginagamit ko day and night. Tapos ang naiiba nga lang is yung water essence. White Radiant sa umaga and sa gabi naman Regenerist yung gamit ko. To prime my face, ang gagamitin ko sa video na to is the EB Advanced First Step Mattifying Primer. Pea-sized lang. Tapos ang gagawin natin is ifo-focus lang natin siya sa mga parts na mabilis mag-oil up. Sa akin guys, dito ako sa cheek area nagpo-focus, sa center ng forehead, nose, sa chin. For foundation, ang gagamitin natin sa video na to is from Everbilana and ito yung kanilang all-day liquid foundation. And yung shade na meron ako dito is Silk and Porcelain. Paghahaluin natin yung dalawang shades. So, pagdating sa coverage ng foundation, of course, it's already up to you kung gaano ka-intense or ka-light yung gusto nyo. At the end of the day, it's all about personal preference. Kaya kung saan kayo komportable or kung ano yung feeling nyo mas okay sa skin nyo, ganun yung gawin nyo. Tapos with whatever's left sa sponge, yung ginagawa ko is binablend ko na lang siya papunta sa neck para match yung kulay ng face sa neck ko. For concealer, para i-highlight yung under eyes, yung gagamitin natin is from the SEM. And ito yung kanilang tip concealer in 1.5. Ifo-focus ko siya dito. Tapos lagay din tayo ng konti sa under eye para mas magmukha siyang maaliwalas. Sa tip ng nose, lagay tayo ng konti. Sa chin. And of course, sa forehead. Diba, ang plakado ng tingnan. Especially dito sa inner part na wala na yung darkness niya. Para hindi mag-move yung mga cream and liquid products na nilagay ko sa face, isaset natin siya ng powder and yung gagamitin natin sa video na to is the AOA Studio Perfect Setting Powder and this one is in the shade Soft Light. Mura lang to guys. I believe less than 100 pesos lang. Ang gagawin ko is talagang isaset ko lang siya para mawala yung shine and also para siguradong hindi humulas. Especially sa mga parts na nilagyan natin ng concealer para hindi mag-crease. For the rest of my face, para sa parts na walang powder, yung gagamitin ko is the Cathy Doll CC Speed White Powder Pack. And this one is in the shade Natural Beige. I-press lang natin siya all over the face para mamaya kapag naglagay tayo ng blush and other powders, contour, bronzer, ganon, hindi maging patchy and mabilis yung blending natin. Amput lang tignan ng face natin kaya mag-bronzer tayo and yung gagamitin ko sa video na to is from BTLA and this one is yung Sculpt Trio. Tapos yung shade na gagamitin ko is yung nasa center. Tapos ayan guys, ilagay lang natin siya or i-blend sa outer part ng face. Diba tignan nyo, kung i-compare nyo sa face natin kanina nung wala pang bronzer, ang laki ng difference na binibigay niya. Tapos make sure lang guys na kapag bine-blend nyo yung bronzer, circular motion siya. Para mas soft tignan and talagang ma-blend nyo siya ng maayos. Sa eye makeup naman tayo this time and yung gagamitin kong palette is from Hold Live and at yung 601 Red Velvet Honey eyeshadow palette and it looks like this. For my transition color, yung shade na gagamitin ko from this palette is yung second shade. Tapos i-blend ko lang siyang mabuti to make sure na sobrang soft and talagang diffused yung color. Para medyo i-darken naman siya ng konti, yung shade na gagamitin ko is yung 6th shade from this palette which is a dark brown. Pero konting-konti lang guys. Tapos i-focus lang natin siya sa outer half. Tapos i-wiggle lang natin back and forth yung brush. Using a flat synthetic brush na binasa ko ng konti, kukunin naman natin yung last shade from the palette and ito yung ilalagay natin all over the lid. Start lang tayo sa inner part, tapos tsaka natin siya i-blend palabas. Tapos pagdating dito sa part na to guys, ang gawin nyo is itap nyo lang yung brush para hindi ganun ka-intense yung pigment na malagay nyo. And of course, sa other side, same process lang din. Sa lower lash line naman guys, start tayo sa transition color na ginamit natin. Tapos i-blend lang natin siya as close to the lash line as possible.
After nun, kunin naman natin yung deep shade na ginamit natin pang outer part and sa lower lash line din, ifo-focus natin siya sa outer half. Dito sa part na to ng eye makeup ko, as you can see, medyo intense siya. Hindi maayos yung blending, kaya ang gagawin ko is, kukuha ko ng pressed powder. Ibe-blend ko lang siya on top para maging mas soft siya. See that, di ba? Nabawasan na yung pagka-harsh ng kulay. Kaya huwag kayong matatakot guys, kapag ka medyo napasobra yung nilagay yung eyeshadow sa lower lash line, kuha lang kayo ng powder, tapos i-blend nyo siya on top. For blush, yung gagamitin ko sa video na to is from Squad Cosmetics, and ito yung Happy Pot in the shade Cheerleader. This one is very, very pigmented, kaya you have to be careful. Tingnan nyo naman, oh, di ba? Sobrang daming na pick up ng brush. I-press lang natin siya sa apple and sa highest point ng cheeks. Ganda ng kulay, di ba? Look at that. Super duper nice niya. Tapos, ang bilis pang i-blend. Sobrang effortless. For my highlight, yung gagamitin ko sa video na to is from Maybelline. And this one is yung Master Chrome Highlight in the shade Rose Gold. On my lips, ang gagamitin ko is from BYS. And this one is yung Luxe Lips in the shade Mamacita. Maglalagay din ako ng lip gloss kasi hindi pwedeng hindi. And yung gagamitin ko is the Sunbeam Factory Gloss in the shade Dewdrop. Tapos para hindi mag-iba yung color niya, ilalagay ko siya at the back of my hand. For my setting spray, ang gagamitin ko is from Fresh Formula, and this one is yung Glow Boost na Fix and Finish Illuminating Face Mist. For my brows, to set it, yung gagamitin ko is from Easy & Co. And this one is yung Brow Refiner in Clear. Para gawin siyang medyo bushy. And here you have it guys, this is the completed look. I really love how this look turned out kasi diba it looks very fresh and clean. For those of you na naghahanap ng quick and easy makeup look na perfect for online class or work, or even for Zoom dates or kaya mga biglaang video calls, etong look na to guys, okay na okay siya for that. Tsaka yung base natin guys, sobrang perfect ng finish niya because of the skincare. And again guys, before I end this video, for those of you na naghahanap ng skincare na very quick and easy yet effective, eto guys, I highly recommend na subukan nyo yung Essence Water ng Olay. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you again on my next one.